Libro ng Juan. Sa libro ng Juan, chapter 12, mga kapatid, dito natin kukunin natin mensahe, kalugantay ng Diyos, makapagpatibay sa atin at makapaghatagin, paalala, pahinumdum, makilala natin si Kristo. So, pasensya nyo mga kapatid, medyo sisipon tayo at medyo nawag nga niya kayo, inubo nga di. Pero sikapin ko sa grasya ng Ginoo nga may deliver hindi maupay. Kaluyan na tayong Ginoo. Mga kapatid, ngayong umaga magpasalamat tayo sa Panginoon. John chapter 12, verse 37 nga dahil 50. John chapter 12, verse 37 to 50. Ito natin kukunin natin mensahe, kaluyan tayo ng Diyos sa mga salita ni Kristo. Ulitin ko, hindi sa aking mensahe. Ako yung sinisikap, tuwing linggo magwawali tayo sa salita ng Diyos, ang ating igwawali. Yan ang aking panata sa Panginoon. John, chapter 12, verse 37, na dahil verse 50. So, verse 37. Bisan kung ginbuhat niya, iningatanan ng mga orosahon at atubangan nira, waray gihapon ira tumuo hay. 38. Base matuman anigin siring ni Isayas nga manalagna. Ginoo, hinuin tinmuod anigin sumatnamon nga mensahe. Ginoo ang ginpakita han Ginoo haniyagahom. 39. Tungod ini waray hira makatuo. Kay nagsiring liwat ni Isayas, ginbuta ang Diyos ang irang mga mata. Nang ginsadhan ang irang mga huna-huna. Basi diri kumita ang irang mga mata. Nang diri makasantok ang irang mga huna-huna. Nang diri hira dumangop haakon. Nasa ring ang Diyos, basi tambalon ko hira. 41. Ginsiring ini ni Isayas, kain kitaan niya ang gahom ni Jesus. Ngan nagyakan hiya may tumuda iya. 42. Bisan pangani damo gihapon mga punuan nga Hudiyo intinmuo kan Jesus kundi tungod ang mga Pariseo waray hira magpatayag kin pagimang raw hakadamaan base diri hira pagawson ha sinagoga. 43. Ginpalabi nira ang pagdayaw ha irahan mga tao kayhan pagdayaw ha irahan Dios. 44. Namulong Yesus hindako nga tingog. An bisan Hinoo nga natuo haakon, natuo diri la haakon kundi haiya liwat nga nagpadara haakon. 45. An bisan Hinoo nga nakakakita haakon, nakakakita liwat haiya nga nagpadara haakon. 46. Kinman hiya ko usa nga kapawa han kalibutan. Base diri na magpabilin ha kasisidman an nga tanan nga natuo haakon. 47 I mean. Diri ko pagukman, bisan adto na mamati ang akon pulong. Ngang diri nagtutuman ito. Kinman hiya ako pagtalwas. Diri paghukom ang kalibutan. 48. May ada maghukom adton na sa likway haakon. Ngang diri nakarawat ang akong mensahe. Ang pulong nga ako ni ginyakan, amo ang maghukom iya hakatapusan nga adlaw. 49. Tinuod ito, kay waray ako magyakan haakon la kalugaringon, kundi an amay nga nagpadara haakon, amo ang nagsugo haakon, kun ano an akon iksisiring ngan igayakan. 50. Ngan maaram ako nga nahatag ang dayon niya kinabuhi an iya sugo. Sanglit, kun ano an akon iksisiring, amo man ito ang pinapagyakan haakon an amay. Manaming Diyos, salamat sa Panginoon sa Kristo na imong gitpadala. Iya, ang imo mensahe, hatawo. Diri basta mga kasuratan ang imo mensahe, kundi ang imo mensahe para kalibutan, si Kristo ang imo mensahe. Na haiya makikita ng tao ang imo mangginbuhat, ngan haiya mababatian ang tao ang imo mga yakan. At kung waray ni Kristo, waray kaluwasan. Kaya Ginoo ngayong umaga, imo padigonon na naman pagtuo
na makilala namin nga lubusan na namon manluwas. Kaya Ginoo, salamat sa biyaya, bendisyon niya namon pagkatitiro. Nga ikaw namon labing madayaw, labing makilalaan. At ang aming mga kasing-kasing ay mapuspos ng kinatman mula kay Kristo Jesus namon manluluwas. Mahimaya ka sit amon kabutnaan sa ngaran ni Jesus. Amen. Mga kapatid ko, noong unang panahon, ang Diyos ay nakipag-usap sa pamagitan ng mga propeta. Ito yung mga propeta ay pinili niya, tikang sa Genesis nga dahil malakyas. Kaya may tinatawag na propeta, mga mensahero ng Diyos. Ang Ginoo diri basta nakikikistorya tao sa tanan. Kundi napili yan mensahero. Amo ito may propeta, tikang kanadan, ngadto kan malakyas. Na yung mensahero na yon, yun ang magsasabi sa mga tao kung anong ginpapayakan ng Ginoo. Kung ano't kaburuton ng Ginoo, anong suguhan Ginoo, ito nga mga propeta nga gintawag ang Diyos, sila ang magiging tagapagdala ng salita ng Diyos sa mga katawan. Mga kapatid ko, pumunta tayo sa libro ng Hebreo. Sa Hebreo 1, Kapitulo 1. Hebreo 1, talata 1. Ang ating pumisahe ay ang title, Si Kristo ang mensahe ng Diyos. Yan po ang ating mensahe. Kung may mensahe ang Diyos, diri basta kasuratan, diri basta mangayakan, kundi si Kristo Goodman, iya ang mensahe ng Diyos, di kang halangin. Hebreo 1:1. Sabi ng Biblia, han naglabay nga panahon, nagyakan ang Diyos, ngadto ang aton mga kaapoy-apoyan, pinaagihan mga manalagna, hamakadamo og magkalain-lain nga mga paagi. So sinasabi ng nagsulat sini mga kapatid, na ang Diyos nakikistorya tao, pinaagihan mga instrumento niya ng mga manalagna. At sa verse 2 makikita din natin, kundi hininga katapusan ng mga adlaw, nagyakan iya haaton, pinaagyan iya anak. Pinaagyan anak, ginhimuhan Diyos ang kalibutan, ngan iya ang ginpilihan Diyos nga magtatag iya han nga tanan nga mga butang. Sa lumang tipan, ginamit ng Diyos ang mga propeta para sabihin ang kanyang salita, ang kanyang mensahe. Pero dumating ang katapusan nga adlaw nga kundiin, hindi na siya gumamit ng mga manragna, kundi mismo ang anak niya ang kanyang mensahe para hitabo. Kaya mga kapatid, sa ating binasa kanina, sa libro ng Juan 12, makikita natin mga kapatid, na ang salita ni Jesus Christ ay salita ng Diyos. Ang salita ni Jesus Christ ay salita ng Diyos. At siya ang naging representante ng Diyos para dalhin ang mensahe ng Diyos sa tao. Balik tayo sa Juan 12, I mean mga kapatid. Juan 12, makikita natin doon, na yung sinasabi ni Kristo ay salita mula sa Diyos. Alam natin na si Kristo ay Diyos Anak, at may Diyos Ama, at may Diyos Espiritu. Kundi pinaagi kang Kristo na iyakan ng Diyos, ang karuyag iyakan ng Diyos para hataw. Juan 12 mga kapatid, verse 49. Binasa natin kanina. Una, ang salita ni Jesus ay salita ng Diyos. Verse 49, tinuod ito, kay waray ako magyakan ha akon la kalugaringon, kundi an amay nga nagpadara ha akon, amo ang nagsugo ha akon, kung ano ang akon ikisiring ngan igyayakan. Mga kapatid ko, ang salita ni Jesus ay sigurado. Subagat mula siya sa Diyos, at siya ay Diyos mismo sa kanyang sarili. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Siya ang Diyos na puno ng biyaya at katotohanan. Kaya lahat ng namumutawi sa bibig ni Kristo ay angay latuuhan ni tao sapagkat yan ay salita ng Diyos. Hebreo 4:12, ang salita ng Diyos ay buhay, makapangyarihan, abtik ng buhi, mas matarum pa kontra hit, sundang nga paluyo it katarong. Hebreo 4:12. At nakakasabot iya ang salita ng Diyos sa unang-una ng kasing-kasing itao. Sorry.
kailangan ng tao manampalataya kay Jesus. Sabagat yun lang ang salita na angay ngan sadang makatalwas sa taong magsasala. Ang kanyang salita ay salita ng Diyos. Hebreo 4, talata 12. Buhi ngan maaptik ang pulong ang Diyos. Mataro-tarong pa kay hin espada nga paluyo in katadman. Nakakadulot ini ngadto ang ginkakausaan han kalag nga ng espiritu. Ngadto ang dapit diin nagkakatapo ang mga kaluluthan ngan mga katutuluanan. Nakakatugkat ini ang mga panunahuna ngan mga tinguha ngan pagbati ang kasing-kasing. Mga kapatid ko, tapos na magsalita ang Diyos sa tao. Kung pag-unaw-naon, mga kapatid, di rin na kailangan magwali ngayong adlaw. Sabagat kuman na magwali ang Diyos. Saan siya nagwali? Nung pinadala niya si Kristo sa atin. Iton pala nga ako mga kapatid, yung ginpadala ng Diyos ang iya anak, daan na iton marikon nga mensahe tikang sa Diyos. Kung gaano makasasala itaw, kung gaano nangangailangan itaw katalwasan, iton pala mga kapatid nga ginpadala, nga ginsugo ng Diyos ang iya anak, daan iton marikon nga mensahe. Ngayong umaga, gintugot lang ang Ginoo nga maiwali ni sapagkat salita niya ito. Pero kung tutuusin mga kapatid, una-una at human na magwali ang Diyos. Na hanggang sa panahon nga ito mga kapatid, patuloy ang mensahe ng Diyos na iwawali. Sabagat gintugot ng Panginoon na pinaagi ang pagwali, damo it magtuo ang maupay nga sumat. Tito 1:3, mga kapatid, kanina sa ating Sunday School nabasa natin ito sa Tito 1:2, ngayon liwat sa Tito 1:3. Hanigin sugo pala ang Ginoo si Kristo, daan na iton nga mensahe. Daan iton nga mensahe, di ka nga langit. Aniya pagkanhin. Tito 1:2, anay kita mga kapatid, anay kita. Nga pinapasikat dida ang paglaom ang dayon nga kinabuhi. Ang Dios nga diri nagbubuwa. Nagsada aton ini nga kinabuhi tikang paha tinikangan. Verse 3. Haigo nga panahon igin padayag niya dida han iya mensahe nga igin tapod haakon. Nga nigin pasangyaw ko tungod ang sugohan Dios nga aton magtaralwas. Mga kapatid ko, si Kristo ang mensahe ng Diyos. Pero mga kapatid ko, binas din natin kanina sa 1:12. Nabisan naghimo na yan. Mga milagro, urusahon. Bisan si Kristo nagpagaling ng may sakit. Bisan si Kristo nakapagpalakatin, dili nakakalakat. Nakapagpakita ang mata, hitbota. Marami lang taong hindi pa rin natuod haiya. Balik tayo sa 1:12 mga kapatid, verse 37. Bakit kaya ganun mga kapatid, no? Ada na hi Kristo, ada na iya mga pulong. Bakit ang tao diri lagyap na tuod? Ginsa celebran nila Christmas pero sila mismo hindi sila natuod kay Kristo. Bakit ganun? Sa school, may Christmas party. Sa mga kampanya, may Christmas party. May mga bisngain may da ngayon, December. Pero bakit yung mga tao na yun na nagsiselebrar hirton nga okasyon, hindi sila natuod kay Kristo? 1:12-37. Binasa natin kanina mga kapatid ko. 1:12-37. Bisan kung ginbuhat niya ining nga tanan nga mga ursahon na tubangan nira, waray gihapon nila tumuo haiya. Bakit mga kapatid? Bakit may mga tao nga kasing-kasing bagan bato? May mata nila pero diri ra nakakita kay Kristo. May dan nila telling pero diri nila nababatian ang tingog ni Kristo. Bakit ganun? Sabi ng verse 38, base matuman ang iginsiling ni Esaias kung manalagda, Ginoo, hinuintin mo ang ginsumat naman ng mensahe.
hinuoan ginpakitahan Ginoo niya gahom. Verse 40. Ginbuta han Dios an ira mga mata. Bisan pala ang Dios mga kapatid. Gitutugot niyan ang usa nga tawo dili makatuo. Iisip natin, Pastor, pwede pala yun. Na yung tao, bulagin ng Diyos. Sabi ng Biblia, nabasa natin, ginbutahan Diyos ang ira mga mata, ngan ginsadaan ang ira mga una-una, basi diri kumita ang ira mga mata, ngan diri mga kasantok ang ira mga una-una, ngan diri hira dumango pa akon, basi tambalon ko ira. Mga kapatid, si Kristo, nung maraming tao waray tumuday yan, diri hiya nasaktan. Sabagat ang Panginoon natin hindi nag-e-expect. Di kalain sa atin ng mga tao, kapag may ginawa tayong isang bagay, we expect nga i-appreciate tayo. Halimbawa, i-congratulate natin mga kapatid ngayon yung mga nagpaka-honor sa mga school. Purihin natin ang Diyos mga kapatid. May mga kapatiran tayong nag-excel sa ilang pag-eskwela. At biyaya ng Diyos yun. Na mga anak natin, mga youth natin, gintatagan ng kinatman. Salamat sa Ginoo. Sugalitan mga kapatid ko. Na ba't ko ba nasabi yun? Patay na punta doon na nag-appreciate tayo. Sa tao, sa hindi anak ng Diyos, ganito ba? Kapag may ginawa sila, parang nila gina-appreciate sila. Amo to na nag-i-expect sila na iragin kikilala, bisan nga nil magpaayad lahin karsada, adat irangaran. Bisan adahatin, adat ngaran it nagpaimuantin. Pinaora ka ni. Oh. Bisan di mo kailangan sabihin yun eh. Alam na ng mga tao yun na ikaw nagpakaora. Aba, nagpagawa ng gate at iyangaran. Donated by. Kung pumunta po kayo sa Antipolo, lahat ng pinagawa ni Governor Henares at to, letter Y, tanan. Grabe. Lahat ng establishment nga kanang gobyerno may Y. Kasi siyahan nga letra apelyido han gobernador, letter Y man, Henares. Kinaiya itaw nga kung makahimo yan butang, kailangan niya kilalaon. Sabi ni Kristo, kapag ikaw ay gumawa ng mabuti, huwag mo na ipagsabi. Hayaan mo ang Diyos na nakakitahay mo ang magbuno sa imo. Mga kapatid ko, si Kristo, nakita natin dito nga bisan ang mga tao waray tumuuhay ya diri ya nasaktan. Hindi ya nagsiring, ano ba ini? Hindi siya nagreklamo nga. Ginawa ko na nga yung milagro na yan. Pinakain ko yung 5,000 ng tinapay. Nagmilagro ako nga naghimo ko tinapay ng isda. Wala nagyap ka mo tumuo sa John chapter 6. May babasa niyo pero huwag niyo nabuksan makahaba. So John chapter 6, nagpakain siya 1,000 tao. Wala nagyap tumuo dito mga tao. Nasaktan ba si Kristo? No. Bakit? Alam niya yung kasulatan. Na sinabi ng propeta Isaias dito na ang Diyos mismo nagpapabuta ang matahan tao nga diri ya makakita. Na ang Diyos mismo ginsasadaanan nila mga una-una. Babasa din natin yan mga kapatid dito sa Isaiah chapter 44. Punta tayo mga kapatid sa Isaiah chapter 44 verse 18. Isaiah chapter 44 verse 18. Yung binasa natin kanina, ito yung cross-reference. Siling pa-reference ang atong ginbasa kanina. Isaiah 44, 18. Isaiah 44 verse 18. Tuyaw indoro insugad nga mga tawo nga diri hira nakakasabot anira binubuhat. Pinipiyong nira ira mga mata. Nganan ira mga kunanguna base diri hira makasabot ang kamatuoran. Yun ang klase ng tao sa panahon natin hanggang sa panahon ni Kristo. Ganun na talagang mga tao. Na kahit si Kristo aadanahan nira atubangan, ang mensahe ni Kristo klarong-klaro na. Diri lagi pira natuod sapagkat ang kanilang mga isip ay sarado. Ang kanilang mga mata ay buta.
Ang nira nakikitaan, material na. Ang nira nababatian, material na. Pero hi Kristo nga naniya, himaya waray nira maklaruhan. Bisan na an yakan, kulang nilang magdukot an im-im. Han nagtutudungan im-im, han gitutduan. Hawakan mo yung ulo. Sabihan mo. Kulang nilang sugaron nimo. Di nila gihap. Sabagat mga kapatid, nasa Diyos ang kaligtasan. Tatandaan natin, higit sa lahat mga kapatid, waray natin mahihimo para maligtas ang tao tungod si Kristo ang nagliligtas. Dida kita mga kapatid na dida nato natutunan, na magdasal para sa mga taong wala pa sa Ginoo. Panginoon, magligtas ka ng kaluluwa. Panginoon, magsalbar ka pahan kalagyan ng adlaw. Sabagat naniniwala kami na ang kaligtasan ay nasa iyo lamang. Sinong diri kinakapoy magbahay-bahay? Sinong diri kinakapoy magwali? Alam ko kayo mga kapatid, napapagod na kayo sa gawain na ito. Pero wag. Sabagat biniyayaan tayo ng Diyos na bukas ang iyong mata. At biniyayaan ka din ng Diyos na yung mga salita ni Kristo ay napapakinggan. At hindi mo lang basta napapakinggan, kundi na iintindihan mo din. Sabagat ang Espiritu niya ay nag-uukoy haatod tayo sa teksa. Waray sadang rason na tayo ay kapuyon sa paglilingkod, sapagkat biniyayaan tayo ng Panginoon na makilala natin ang tagapagligtas. Mga kapatid, bumalik tayo sa Juan 12. Itutuloy natin ang ating mensahe. Si Kristo ang mensahe ng Diyos. Ang salita ni Kristo ay salita ng Diyos. Ikalawa, ang mga gawa ni Kristo ay gawa ng Diyos. Ang salita ni Kristo ay salita ng Diyos. Angay panampalatayanan ang tao. Ang mga gawa ni Kristo ay gawa ng Diyos. Angay kiton ang tao ngan sundan hit tao. Kaya naisulat ang kanyang mga gawa mga kapatid upang ating mabasa ngayong araw at makilala natin niya. Juan 12, verse 42. Juan 12:42. Bisan pangani, damo gihapon nga mga punuan nga Hudiyo, intin mo kanisus. Kundi tungod ang mga Pariseo, waray gra magpadayag, in pagimang raw akadaman. So merong mga natuo kan Kristo nga secret lang, no? Kanina, nakita natin may mga tao nga very good. Din may natuo kaso secret lang. Di rin nila sumat. Kaya ano? Ba't sila natatakot? Verse 43. Verse 42. Ba't sila natatakot? Waray gira magpadayag, yung pagimang raw kadamaan, base diri ra pagawson ha, sinagoga. Natatakot silang ma-persecute. Natatakot silang nga bayaan nila ang mga tao dito sinagoga. Mga kapatid, ang sinagoga ay katitirok ng mga tao nga may level sa lipunan. Katitirok ng mga tao nga may posisyon sa lugar. Kaya yung mga tao dito sa panahon ni Kristo, kapag nasabtan ka nga, nasunod ka ni Jesus, babayaan ka, execute ka, i-dismiss ka. Kasi mismo yung namumuno sa sinagoga, di rin natuod eh. So kapag nasabtan ka, namumuno ang sinagoga nga natuod ka ni Jesus, ikaw, tatanggalin ka nila sa pagiging kaapian sinagoga. Verse 43. Bakit nahadlok ini nga mga tao bisa natuo ira? Nahadlok ira padayag. Ginkakaawod nila nga natuo ira kan Jesus kasi verse 43. Mas mahal nila yung kapurihan ng tao. Mas nahadlok ira ha tao. Sabi sa waray, ginpalabi nila ang pagdayaw hay irahan mga tao, kayhan pagdayaw hay irahan Dios. Amen ba mga kapatid ko? So, yan ay isa sa igin padayagan Ginoo ato niya ng adlaw. Marami naniniwala kay Kristo, pero alanganin nila sapagkat mas mahal nila yung kapurihan nila sa tao. Oh, baka yung tao bayaan ako kapag nalalaman nila na kay Kristo na ako. Mga kapatid, ang tinuod nga natuo kan Kristo, ginpalabi nila ang pagdayo hayran Dios.
Hindi ka mahadlok kung ano sasabihin sa iyo ng tao. Sabagat alam mo na ang Diyos ang iyong kasama sa paglilingkod at paglalakbay ng buhay na ito. Punta tayo sa Hebreo 13, mga kapatid. Hebreo 13. Hebreo 13. Verse 6. Hebreo 13:6. Hindi na po tayo mag-iiha, mga kapatid. Nasa kalagitnaan na tayo at malapit na po tayo matapos. Ito na yung may katapusan ng mensahe ngayong umaga. Si Kristo ang mensahe ng Diyos. Hebreo 13:6. Sanglit, pag maisog kita ngan magsiring, ang Ginoo anakon kabulig. Diri ako mahadlok. Ano ba insadang buhaton aapon? Amen po, mga kapatid ko. Kapag ikaw ay nasa alitan Kristo, hindi ka mahadlok kung ano sabihin sa ng tao, kung ano timuunay mo ang tao, kung masabtan nila nga nasunod ka na kan Kristo. Maaring nung ikaw la usahay mong pamilya, nagtikang kapag sunod kan Kristo, pwede ka nila signan nga. Ba't ka bumulag? Sagrado, kandado kita. Didi kita nagmata. Didi gigat kita mapiyong. Nangaturog nga ako. No? Nagmata nga piyong. Naigdada. Oh. May day sa tayong kapatiran na uli, hira-ira. Sabi ng kapitbahay niya, inihi. Diri na nabunyog pag nasimba kami. Bakit nangyayari ang ganung bagay? Bakit mas pinipili mo na manatili kay Kristo kaysa bayaan kayong tao sapagkat nato kagud? Nga hindi mo pinipili yung gusto ng tao, kundi pinili mo na yung gusto ng Diyos. O Panginoon, nakilala na kita, ano pa makakaulang nga sundon ko ikaw? Bakit ako matatakot sa kanila? Kung kasama na kita, sadang na iton. Kahit bayaan ako nila, sadang na iton nga kaupod ko ikaw. Madigon mo masasabi yan sa iyong sarili, sa Panginoon. Panginoon, supesyente na nga kasama ko ikaw. Kahit na malaman pa lahat ng mga tao na nasunod na kayo, waray labot, waray kulabot. Sabagat nakilala na kita na ikaw ang mensahe ng Diyos sa akin at ang mensahe mo ay gintuuhan ko. Kaya mga kapatid ko, si Kristo ang mensahe ng Diyos. Si Kristo ang mensahe ng Diyos. Kaya yung mga tao dito sa panahon ni Kristo, nahadlok kira. Kasi kapag nalaman na magtinuon ka, excommunicate, pipersecutin, aawayon. Pero mga kapatid ko, may kita din natin dito. Pinakauli nating punto. Tungod nga ni Kristo, ang mensahe ng Diyos, nga ang salita ni Kristo ay ang salita ng Diyos, nga ang mga gawa ni Kristo ay gawa ng Diyos, na itaw dapat tumuod nga, makakita nga sumunod kang Kristo, diri ya maghukom itaw. Kuok man niya itaw pagdating ng panahon. Juan 12 verse 48. Juan 12, 48. This is our last verse, mga kapatid. Ito na yung huli nating versikulo. Mga kapatid, sa gusto mga aruhan kopyahan, wali yan na, may kita copy. Papaseros ko lang yun. Malalaman nyo na yung pastor nyo nag-study good o sa kasimana para maging matibay ang salita ng Diyos sa pagwali. Kaya picturean nyo ito kung gusto nyo picturean. Matthew 12, Juan 12, verse number 48. Juan 12, verse 48. Sabi dito, may ada maghukom adto na sa likway akon nga diri na karawatan akon mensahe. An pulong nga akon iginyakan. Amo an maghukom maiya katapusan nga adlaw. Nung iginshare ni Tatay Aba yung kanta nga antak na hapit na. Naging paborito ko yung kanta na yun.
Inablis ako sa kanta na yun. Pero may dala tayo revise sa verse 2. Na yung kung ang pagtuo mo diri ada kan Kristo, makadto ka sa impyerno. Antak na hapit niya, hapit na maghuhukom iya kalibutan. Ito yung verse na yun, verse 48. Ang pulong nga ginwali ni Kristo, kung igin sa likway ito ni tao, man hiya. Ito nga tao, anong gagamitin nga paghukumay iya? Mga kapatid, the words that I speak unto you, sa English, John 12:48. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day. Ang pulong nga akong iginyakan, amo ang maghuhukom haiya kakatapusan nga lang. Yung mensahe nga gisa sa likway haya na ang tao, amo biyak itpulong nga iyang babatian pagdating ng paghuhukom. Mga kapatid, kung iginawali nato niya nga tumuod na kamo yan na. Pagtuon na kamo, maligtas kayo. Pero kung ang tao magsalikway, yan din yung isasabihin ng Diyos sa nila pagdating doon sa langit. Sinabihan kayo, magtuo kayo, ngan maligtas kayo, din sa likway niyo. Nakita niyo mga kapatid? Yung mensahe ni Kristo noon, amo gapit mensahe ngayon, yun din ang mensahe pagdating ng katapusan. Yun yung gagamitin din ni Kristo na pag-hukom sa mga tao nga dili natuloy. Kaya, sa Diyos ang pagliligtas. We pray always, Panginoon, magligtas ka pa ng mga kaluluwa. Buksan mo ng mga isip. At bigyan mo kami ng lakas. Nang iyong salita ay patuloy na sangyaw sa lahat ng higayon. Mga kapatid, mapalad tayo. Palaran ka endure. Huwag mo kita ulit mo kapalaran sa wallet mo, wag sa bangko. Huwag mo titignan yung kapalaran mo sa ano't may danim, wag. Palaran ka, si Kristo nasa iyo. Palaran ka. Palaran ka enduro. Palaran ka labaw ang tanan. Sa lahat ng tao, kaya wag nating hayaan ay kumparin buhay sa iba. Wag. Iba ka eh. Hawak ka. Kaya malaking mali mga kapatid na ikumpara mo yung sarili mo sa iba, sa kapitbahay, sa sangkay, kanay, sugat, wag mo ikumpara. Kasi iba ka eh. Yung salita ni Kristo nasa iyo. That is a great difference. Palaran ang tao nga bisan na waray makakita kan Kristo na tuuwi. Para tayo sa last verse natin sa Book of John. Ito na yung huli nating mensahe mga kapatid. Si Kristo ang mensahe ng Diyos. Si Kristo ang mensahe ng Diyos. At siya din yung mensahe ng simbahan nito. Bisan din kita kumadto, si Kristo ang mensahe natin. So John. Lang kapatid ah. Sorry. John 20 verse 29. Ito na pa yung huli nating verse ng umaga. Untagin, panalangin natin ng Ginoo. John chapter, anong nabanggit ko mga kapatid? 20? 29. John 20, 29. Nagsiring Yesus sa iya, natuo ka na ba kay nakakita kahaakon? Kausap si Tomas. Kasi Tomas di man natuod. Sabi niya, matuula ako kapag nakitaan ko na ang Ginoo. Sabi ni Kristo ay yan, nagsiring Yesus sa iya, natuo ka na ba kay nakakita ka na haakon? Palaran ato natuo bisan waray makakita haakon. Natuo kita bisan di natin nakita si Kristo. Pero isang araw, makikita din natin siya. Sabagat ang ating kaligtasan ay sigurado. Ang Panginoon ay hindi nagsisinungaling. Ang Panginoon
lahat ng gagawin niya forever. Magpasalamat tayo sa Diyos mga kapatid. Magdasal tayo. Kanya-kanyang pagdadasal, kanya-kanyang pagpapasalamat, kanya-kanyang mga pangamuyo, kanya-kanyang mga paginulsol, kanya-kanyang mga pagdango Panginoon. Mag-pray tayo, mga kapatid. Ito yung araw ng ating pagdayaw ng pagsamba. Si Kristo, mensahe ng Diyos. Purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Kinmanihan Diyos sa atin. Sa tulad nga mga kapatid, di rin na kailangang bumaba ng Diyos mula sa langit eh. Pero sa iya ta kung magugma, dumuo sa dayatin eh. Durugutan gugmaan Ginoo haton. Lumuo sa diya. Duro nga effort na niya ginpakita. Duro nga effort na niya ginpakita para ipakitang mahal na tayo. Hindi lang ba siya basta nahimo nga tao, kundi namatay pagudiya para hapon sala. Duro nga sakripisyo ng Diyos para sa atin. Pero marami pa rin taong hindi natuhay iya. Bisan klaro na hayran minsan.